So yun guys, good morning. May pupuntahan tayo ngayong ilog sa ano daw yun, likaw-likaw daw yun, sa may bandang Bulacan daw. So yun, yung umaga pa naman, puntahan natin ngayong umaga, pasyalan natin. So guys, tara.
few moments later. Aso. Dito pala. Dito lang kayo dito. Madulas no. Oh, kasi nata sa inyong ano, dito ka dito. Pag wala naman ang daanan dito. Pag dumadami na eh. Ay, yung ano, gara na. Tayong dalawa lang ito din dyan. Alam mo po ba yung YouTube tayo? YouTube. Dito yan,